Hello mga guys, kumusta po yung lahat? Welcome to my another video na naman mga guys. Mayroon na akong i-share sa inyo na video guys. Bali tungkol po dito sa pag-i-edit sa KineMaster. Disclaimer lang po mga guys, hindi po ako professional na editor. At base lang po sa nalalaman ko dito sa KineMaster mga guys sa pag-i-edit. At sa mga nakakaalam na po, pwede nyo na po i-next ang video or i-skip para mapunta po kayo sa nararapat na video sa inyo mga guys. At bago pala natin simulan guys, bali mag-download muna kayo ng ito guys. Ito yung i-download nyo, Crack Ground Green Screen Effect with Sound. No copyright mga guys. Bali i-download nyo lang sa mga YouTube nyo guys. At kung may na-download na kayo, punta lang tayo sa mga KineMaster natin. At pindutin lang natin yung KineMaster. Ayun. And then may lumabas dito sa bandang kaliwa mga guys. May nakita kayong plus. Pindutin nyo lang. And then 69 mga guys kung pahiga yung pagbibidyo nyo mga guys. Kung patayo 916. 69 ang pipiliin natin guys. Ayan. And then yung ginawa nyo na video mga guys, hanapin nyo. Ato sa akin. Ayan. Check. Eto mga guys, play natin. 2, 3. Yun mga guys. Bali i-timing lang natin guys para putulin natin dito sa bandang pagpukpok niya sa kalsada mga guys. Timing lang natin mga guys. Ulitin natin. Iya. Yun, doon mga guys. Click nyo lang yung video, tap. Yan. And then may lumabas dito sa bandang kanan, yung gunting sign mga guys. Click nyo lang. And then trim to left or playhead, trim to right. Ito yung pipiliin nyo mga guys. Split at playhead mga guys. Split at playhead mga guys. Click and then check. And then yung kaputol mga guys sa bandang kanan, itap nyo lang mga guys ang video. Ayan. And then may lumabas dito sa bandang kanan. Hanapin yung speed mga guys. Ito. And then click nyo yung speed. And then pabagalan lang natin mga guys. Sagad lang natin. Ayan. Ito yung control nya mga guys. And then check. Try natin. 2, 3. Yun. Yan. Gusto ko lang tanggalin yung 1, 2, 3 nya mga guys. Tap nyo lang video. And then may lumabas dito sa bandang kanan yung trompa sign. Click nyo lang. At then i-zero lang natin yung volume mga guys. Ito yung control ng volume nya guys. Bali 200 capacity nya guys ang lakas. I-zero lang natin mga guys. Yan. Then check. Play. Yun. Ngayon mga guys, bali punta po kayo sa layer. Hanapin nyo yung na-download nyo mga guys. Punta layer. And then media. Hanapin nyo yung dinownload nyo mga guys. Green screen. Ito sa akin mga guys. Ayan. Ayan. Ayan mga guys kung paano ito tanggalin yung kulay green. May nakita kayo dito sa bandang kanan. Ayan. Hanapin nyo yung chroma key mga guys.
chroma key. Ito mga guys, ito yung pipindutin nyo, chroma key. Ayan, and then enable, on, and then check mga guys, check. Yan, and then adjust lang natin yung kulay mga guys kasi masyadong mag green pa rin. Pinot ulit sa chroma key, and then ito yung adjust nyo mga guys. Ayan, yan, adjust nyo yan guys. Yan, check. And then tap nyo ulit yung ano mga guys, yung kulay green para i-adjust lang natin yung ano nya, kung saan siya pinukpok. Yan, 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 and then check. Tap ulit yung video mga guys, yung kulay green. Hanapin lang natin na yung ano, yung dito sa bandang kanan, tanggalin lahat natin yung kulay green nya mga guys. Hanapin natin yung adjustment mga guys, pindutin natin yung adjustment. Eto sa bandang kanan. Ayan, bali para mawala lahat ang kulay green nya mga guys. Ayan, parang pantay sa kalsada yung kulay nya mga guys. Check. And then timing lang natin mga guys. Yun, hindi na timing guys, bali nahuli. Ngayon tap nyo yung kulay green, hilain mo pa kaliwa para ma-timing, and then try natin. Yun mga guys, ulitin natin. Yun mga guys, ulit isa pa. Yun mga guys. Ngayon yung sumubra mga guys, bali putulin lang natin guys. Tap yung video. Ayan, may nakita kayong gunting sign, click, then putulin natin sa right mga guys. Click to right, trim to right, click, and then check. Ayun mga guys, yun, basag ang kalsada. Copy mga guys, ganun lang kadali mga guys. Yan, ulitin pa natin para makuha nyo mga guys. Yun, copy mga guys. At sana nagustuhan nyo yung video guys, at makatulong din sa pag-edit nyo mga guys. Ngayon kung gusto nyo yung lagyan ng music mga guys, punta po kayo dito sa audio. Ayan, and then pili kayo kung anong gustong ilalagay nyo na music mga guys. Try natin. Ayan, yun lang yung gustong pili ko guys. Kung yun ang napili nyo guys, bali pilitin nyo yung plus. Ayan, and then check. And then pindot ulit yung music guys para hinaan lang natin yung boses, kasi mayroong iba na ayos ng malakas ng boses, kasi lalo na pag naka-headset sila. Tap sa may sign na trumpa mga guys, and then ito yung control niya guys, volume. Ilagay lang natin dito sa 15 mga guys. Ayan, try natin. Yun mga guys, and then putulin lang natin mga guys. Putulin lang natin, trim, may sign gunting, right, trim to right. Yan, up. Yun mga guys. And then kung mayroon pa kayong idadagdag na music, bali punta lang po kayo dito sa audio, and then anong gusto nyo
idadagdag ito sa akin guys, yung tatawa siya. Ayan. And then check, and then no, plus mga guys. Ayan, check yung pagbagsak niya ng kamao niya mga guys. Itapat lang natin saan siya bumagsak para yun. Ayun mga guys, ganun lang mga guys kadali. At sana nagustuhan niyo yung video ko. At kung natapos niyo na mga guys, bali check nyo, and then may nakita kayo dito sa bandang kanan yung arrow na katuro sa taas. I-click nyo lang guys para i-export na natin. Yun, export na natin mga guys. At maraming salamat pala sa panonood nyo guys. At sana hindi kayo magsasawa sa panood ng video ko. At bye bye mga guys. Maraming salamat ulit. God bless. Kita-kita tayo sa susunod ko na video naman. Babos.